Teka, may kasyano sa idol. Alright na, BBC lang sa kalam mga idol. Yo, what's up mga idol? So itong matagal tayo nagpahinga mga idol. At yun, magkasakay tayo mga idol sa BBC mga idol. So first training mga idol sa Concepcion bukas mga idol. At yun, kasabay nga ito ng kasabay ito ng BBCM mga idol at BBC Pampanga mga idol. So ito na magkasalpukan itong mga ibon ito mga idol. Palakasan ito mga idol, no? BBCM, BBC Pampanga mga idol. So yun at ito hindi makalapalit sa ating mga lakas. Alright, nakita ko naman sila mga idol, mga idol natin dito. Siyempre dito sa EDSA mga idol, Lobby Station na dyan, mega shoutout kayo kay Idol Bustoy Mola. At siyempre sa mga malupitan natin makalabalis dito, no? Ayun mga idol, no? Dahil sa matagal tayo hindi nakapag mga idol, matagal tayo hindi nakapagkarga. At yung wala rin tayong upload mga idol sa video natin sa mga ibon natin mga idol. So ito na, siguro mga 4 months siguro. Siguro mga idol sa first training, dahil sa first training nga mga idol. At yan, talagang solid mga idol, grades mga idol, at dami na naman mga idol, no? At ito na, May 16 mga idol, May 16, 2024 mga idol. At ito, mag-start tayo ulit ngayon mga idol. At samahan nyo ako mga magkapagbukas mga idol, dahil sa training pa lang naman ngayon. At yung nga sana bukas mga idol, no? Walang warrior mga idol, no? Napakahinang nilalang mga idol. Alright, so yun na nga na. Andito na si Ngongo mga idol, sinama ko na. At yun na Baby Mola. Idol, si yung nanay ni Bibi Mola mga idol, hindi ko yung ulo eh. Alright, si Bibi Mola nga pala mga idol, nasa sa breeder area mga idol. Siyempre na sa mga kalapadis pa na walang alam, no? Di pa alam ngayon yung first training ng Concepcion. So sa pangalawa mga idol, at yun, sana ko mapanood nyo to, no? Mapanood nyo to, at yun, di natin alam, baka tartak yung sunod mga idol. At yun, habol pa yung mga idol. Dahil sa napakalapit pa lang yung mga idol, no? At ito kasi, bago pa lang kasi itong itong mga warrior ko. So batang-bata mga idol, may regla, oh. Kaya mga idol, so ito training natin to. Kailangan talaga mga idol, no? Sa first training, may sakay na agad natin to. Alright, so magkasakay tayo mga idol. Mega shoutout. Alright. Mega shoutout siya. Birthday birds lang. Mega shoutout siya idol. Alright, so bibisi lang sa kalam mga idol. Sa baba. Ano nga pala mga idol na sana so wala pang alam dyan mga idol na puro na rito eh. Taas daw oh. Saka sa pangalawang ilalim. Batang bata mga idol oh. Tapos ko ito, idol just kalma. Tuloy. Pakain yung anak ko muna kung saan. Anak ko na iwan. Ano idol? O, panuwi natin to. O, paano ito? May sorry naman ako yan. Pagpakain mo natin mga paluga mga idol. Nawala sa Magnog. Ngayon, ano tayo, idol? Walang buwan, bumalik. Wala. Ay. Ayan
alagang alaga, oh. Alagang alaga. Ang dami kain. Alaga. Kumain na tayo sa wala kami. Wala. Salamat, idol. Inom lagi. Tama. Walang problema sa buhay. Alam mo naman si Alpuro? Pahinga lang. Alright. Pero yung vlog, may ano lang, may ano. Meron? Bawal na ako. Sinasawag niya ako ng tangin lang, mga spend lang sa'yo. Di ba, kanya-kanya pa. Oo, lahat yung may adsin lang. Pwede mo naman kami, 1.4 lang isa ang subscriber ko nun. Pero pinasawad niya ako sa ano, mga views naman. pwede mo naman itag, di ba ba? Pwede naman. Itag mo kayo para. Hindi ko alam yung sa Facebook, pero sa YouTube hindi. YouTube lang kasi ako eh. Hindi. Pag kinad mo rin kasi kami, mababata ng YouTube. Kasi papasok yung mga... Ay, ano, pag itatag ko pag ano. Sige, sige. Papasok kasi sa iyo. Oo, ano. Dadami yun. Magkikita yung vlog mo. Oh, may kita ka ito na. Ano, mami, Kasi ang dami kong tao, follow mo. Thank you. Salamat. Mga mga idol, sa tapos na tayo magkanta mga idol, no? At ito ano, abangan to bukas mga idol. At yun, medyo makulmin yung panahon mga idol, no? Pero matik to bukas mga idol, napakaganda ng panahon nito. So yun na, samahan niyo ako magabang bukas mga idol. So let's go na. The next day. So yun na nga mga idol, no? Good morning mga idol. So yun na nga, no? Good morning BBC. Ayun nga mga idol, no? So yun yung sinakay natin kagabi mga idol. At yan, darating na nga, maya lang konti yun mga idol. Dahil sa yun na nga, no? 6:47 na. Yun na nga, no? So darating yun na mga idol. Titingnan natin kung sino yung pinakaunang ibon natin na bababa dito mga idol. At yung ano, meron tayong dalawang sibong doon, no? Ayun, no? Yung pinakauna natin nakarang araw mga idol. So bali 2 days na mga idol na. Mag 2 days na sila ngayon mga idol. Ayan, mga naligaw kong ibon. Pero dyan, bababa yan, mga sibong na yan. Alright, sino mga idol, magkabag tayo mga idol. At yun, mega shoutout na sa lahat ng mga kalapatids dyan, no? Lahat ng mga kalapatids. Alright, sa mga gusto pa shoutout dyan mga idol, syempre comment down below mga idol. At syempre sa next video, gagawin natin ng shoutout dyan. Alright, so yun na, mega shoutout kay Bird the Birds Lop. Yun na, mega shoutout. At syempre, mega shoutout kay Pogs Lop. Mega shoutout dyan sa mga idol na yun, no? Mga solid na idol na yun, mga kalapatids. Alright, so yun na, magkabag tayo. Let's abangan time check tayo mga idol, no? 7:03. May na konti mga idol dito na ibon natin mga idol. Ayun na, may mga ibon na dumarating mga idol, oh. Ito, mga mabilis na ibon mga idol. Malamang galing na ito ng Concepcion mga idol. Mga idol, no? 7:05 mga idol. Ang dami ng ibon na dumadaan mga idol, no? Ito malamang mga idol galing na sa training to, no? Pero wala pa tayong ibon na dumarating. Sino to? May umikot. Alright, so wala pa tayong ibon yun mga idol, oh. Kung nakikita nyo mga idol, galing sa training to mga idol. Yan, napakaraming ibon, no? Napakarami nila mga idol, no? Yan ang at ang bibilis mga idol. Yan na, ano, sino kaya to? Yan, oh. Baka moronda lang to. Mukhang atin to mga idol, no? Sino kaya to? Yan na nga, no? Napakaganda ng panahon mga idol. Napakaganda, no? Napakasolid. Yan na, ano, may dalawang ibon tayo dun mga idol. Yung sibong natin yan. Ayun, sibong natin yan, no? Ayaw bumaba, no? Alright, so sino kaya sa mga ibon natin, no? Sa 8 ibon na kinarga natin mga idol. Sana makawi sila mga idol, no? Yun na, ano? Kinarga na natin yung mga mahinang nilalang natin. Time check tayo again mga idol, no? 7:06 mga idol. Ay, nag-release doon ng 6:47 sa Concepcion. Ayun na nga, oh, yun, ang daming ibon na mga idol. Maya lang konti na, darating ng ibon natin mga idol, ha. Maya lang konti, dito na rin yan. Alright, yung checkered natin mga idol, ha. At yung checkered natin mga idol, yung malinis yung checkered natin mga idol, ha. Ayan, ha. Ayan, ha. Nice one. Napakaangas, no. So yan, 7:08 mga idol, na sabay isang ibon na tayo mga idol. Ayan na. Nag-victory na mga idol, no. Alright, nice one.
Alright, napakaangas na. So, ayun, may isang ibon na tayo, no? From Concepcion, Tarlac, mga idol. May isang ibon na tayo dumating, no? Alright, 708. Ano nga? Sino kaya to? Ito yung pangalawang ibon tayo, mga idol, no? Alright, sana di magbago tong lipad ng mga to, mga idol. Sana ganun pa rin, mga idol, hanggang dulo, mga idol, no? Alright, napakaangas ng checkered natin, mga idol. Napakaangas, no? Yung nga, no? So, napangalawang ibon natin, ha? Sino kaya to? Umikot-ikot pa, mga idol. Umikot-ikot pa. Ayan, pormahan natin, ha? Ayan na. Ayan na, victory na, mga idol. Alright, sinong ibon to? Blue bar, mga idol, na blue bar. Right, dalawa. So na, 6 na lang, mga idol, 6 na lang hinihintay natin, no? 7 or 9. Ito na. Pangatlong drop natin, mga idol. Sino to? Yan yung checker natin, mga idol, no? Ayan, pangapat, mga idol. Sino pangapat natin? Ay, bisita. May kasama, mga idol. May kasama si ano, mga idol, yung checker natin, mga idol, no? May bisita ng ano, may kasama siyang ano. May kasama tropa. Alright, so may tatlo na tayo, mga idol, no? Ayan, dumating isa, 714. So ito na yung blue bar natin sa mga idol, no? Yung ano, yung kahapon na hinawakan ko na putol yung buntot. Yung ano. So ayan, blue bar natin, mga idol. Alright, so may pangapat na tayo, mga idol, no? Ayun ang ano, 715, mga idol. Yung mga idol yan, nagbibigtory na, mga idol. Sino kaya ito, no? Ayun, panlimang ibon natin, si Ngongo, mga idol. Dumating na rin si Ngongo from Concepcion, mga idol, no? Yan, mga idol na dating south, mga idol. Si Ngongo. Yung ngayon, nino-north natin si Ngongo. Yung nga, panlima, mga idol, no? 716, mga idol, si Ngongo, dumating. So yun nga, mga idol, na yan, meron na tayong pang ano, meron na tayong pang-anim, mga idol. Yan, red bar natin, no? Ayun na. Ayun na nga, no? Red bar nga, mga idol. So yun na, may pang-anim na tayo, no? So yun na nga, mga idol, no? Ayan. So iwanan ko na ibon ko, mga idol, no? So dalawa pa yung kulang natin, mga idol, no? From Concepcion, Tarlac, mga idol, no? So nirelease ng 647 doon. At yun na nga, no? Time check tayo ulit, mga idol. 7:21 na, mga idol. So kulang pa tayo ng dalawa. Ayan, makakauwi naman yung mga idol dahil sobrang lapit pa nga lang, mga idol, no? Ano nga, mga idol, sa dito na itong video na ito, mga idol. At yan, maraming salamat sa inyong lahat, mga idol, no? At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, no? Please naman, mga idol, na pa-support sa Muntikon channel. Hanggang dito na itong video na ito, mga idol. Bye-bye.